May bunny garden na sa Albay Park and Wildlife. Ito ang masayang ibinahagi sa news team ni Dr. Franz Colombo, ang park manager ng naturang pasyalan. Ayon kay Dr. Colombo, kasabay ng naitatala nilang mataas na bilang ng mga turista, nais nilang mas mabigyan pa ng magandang eksperyensya sa loob ng pasyalan ang mga turista, kaya naisipan nila itong buksan. Aniya, sa loob ng garden maaaring makipag-interact sa mga kuneho, lalo na ang mga bata at ang mga nagsisimula pa lang mag-alaga ng rabbit. Pinapahintulutan din nila ang paghawak at pagpapakain ng mga ito. Although bunny garden siya, sasamahan pa rin namin ng tortoise kasi meron kaming mga tatlong lumalaki ng tortoise and need nila mag-graze. So magtatanim kami doon sa loob ng bunny garden para freely takbo-takbo sila doon sa loob and then pwedeng maglabas or pasok yung mga kids para mahawakan or magkaroon ng interaction. Noong dati, ay inilalagay lamang ang mga hawla ng rabbit sa children's playground. Ngunit ang bagong setup na ito ay nagbigay ng mas maluwag na espasyo para sa mga kuneho kung saan malaya ang mga itong nakakagalaw. Samantala, patuloy naman ang ginagawang renovation sa Linyon Hill Nature Park sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Ang magkapatid na Analinda at Angel na piling mag-jogging sa naturang pasyalan. Ikinatuwa rin nila na makitang muling binubuhay ang nasabing parke. Magayon na naman, so happy na naman ako. Yun nga lang, yung maintenance ang hindi na asikaso. Na I think dapat hindi pagpabayaan. So kung lalagyan mo niyan kang mga lights na ini, makulang pagkabanggi. So mga early joggers, baga madiklum pa, nakakatabang yun sa inda. Kaya magayon na lalagan na naman din kang mas ma-appreciate kang mga joggers na nagsasakat digdi. Pati sa mga tourist, tango niyan, baga ma-summer na, dakol na naman ng madirig di sa Albay. Dakol lang tabang yan sa tourism kang Albay. Samantala, target na muling buksan ang Linyon Hill Nature Park sa publiko sa buwan ng Abril, kung saan inaasahan ang pagdagsa ng turista sa Kabikolan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbasana.